Kaya nga may ano, di ba? Araw na nga eh. Kayo talaga. Ang ganda ng palayan dito. Uy, naririnig ko na oh. Naririnig ko yan yung naririnig mo. Oo nga, naririnig. Ay, bakit ganyan? Ano yan? Kulay ano? Yung hinuhukay. Pre, hindi na tayo, pre. Video. Yes. Nandito po kami sa isang gubat. gubat. Gubatan masukal. Papunta po kami sa falls ngayon. Falls. Opo. Hi, I'm Jello. Once again, I'm back. Sino pa yung ibang nasa likod natin? Siya ito si leader to ng isang Mauti group. Mauti. Lakad mo, ate. Ayusin mo nga. Sorry! Wag! Ano? Hindi na makain na siya. Hindi na humihinga si Ate Jilin. Hindi na siya Huwag humihinga. kayo! Ay, huwag kayo mag-ganyan. Baka makakita nila. Straight lang yung lakad. Natutok na hihino na si Ate Jilin, oh. Uy, hindi ba yung lakad mo? Uy, ano ba yan? Uy, Switzerland! Wow! Sa Switzerland tayo, pre! Sa Switzerland na kami mga kaibigan na tayo ng tutunghay ng patanong papunta sa isang AntongFalls. Nailain. Dadala ko ng tali. Baboy lang yung peg kanto. Baboy na yung... Siya nagsabi. Siya nagsabi yun, no? Tawang-tawa ako doon. Baboy lang yung peg kanto. Ay, nako. Minsan, sa buhay kailangan mo talagang magsakripisyo. Saan sa dumaan? Off-road. Sarap yung daan. Kala ko video. Video nga, oh. Madali. Hi, once again, I'm Jello D. I'm Bibi. You're Bibi. I'm Bibi. your Bibi. Dun sa nadaanan natin ang daming Bibi. Bibuyog. Bibuyog. Pagod na ako. Pawis na ako. Shit. Kailan kaya ako hindi mapapagod? Pag na-cover na. Ano ba yan? Pagod na siya. Hi. Pagod na. I'm back. May dala nga pala akong Mountain Dew kasi mountain tong pinuntahan namin eh. Due to our heavy hindi siya heavy kasi hindi mabigat. Parang due to sa parang pananabik. Feeling ko natanggalan ako ng 1 kilo. Falls. Yan. Hey. Naku. Alalayan mo yan. Hoy, may ulit. Hoy! Okay. Ako rin. Sandali. Smile.
Naka-video ka? Ha? Naka-video pa rin? Oo. Yung malayo na yung ano. Dito na ba? Hindi pa? Hindi pa. Meron pa OMG. tayong kalahating oras pa. Yung podcast. Madulas eh. Doon ako. Dapat ibag mo muna yung phone mo, mamaya ka naman. Alas na paakyat, doon na namin makikita yung AntongFalls. Let's go! Yes. Hi, welcome. I'm back. Jello G. Yeah! Labas mo yung ulam. Tigar-tigar pala yan, tigar-tigar. Para kay para kay Biso. Ito. Bangos. Ito, ulam ni Biso kasi sabi niya, Bangos. makakita niya lang kami, busog na, okay na. Biso, okay na. Oh! Ulam! Okay na. So, kakain na kami. Kain muna tayo, kain. Kain na kami. Hi, bye na. Bye. Babaw. Kaninong paa to? Hala, umaabon na. Ang lalim. Nalulunod ba ako? Bakit ikaw? Mas madali bumalik isa pumunta dyan. Sige na, nakapin na. Hi, I'm back. Jello D, yung isa takot po. Takot po siyang bumalik. Alam niyang pumunta pero hindi niya na alam bumalik. Kasi wala na siyang babalikan pa. Ano? Takot ka na ba? Ito lang! O yun, yung isa po lumalangoy sa malalim. O, hindi ka na babalik dito. Hoy!
Casino, you're back.